At alam ko po na hindi tayo bibiguin ng Panginoon. Binasa ko po a change of nature. Napakaganda pong katuruan ito. And may the Lord be with us dito po sa ating teaching na ito. A change of nature because we need it so much. Kailangan po ng bawat isa sa atin ang ating katuruan ngayon. A change of nature. We have different natures, no? Tayo po ay mayroong kanya-kanyang naturalesa. At yung naturalesa na yan ang ating binabaka. Yung naturalesa na yan ang ating pinaghihirapang na baguhin sa ating mga buhay. Yung naturalesa natin na yan minsan ang iniiyak natin sa ating Panginoon. Amen po ba? Praise the Lord. Kaya let's go to the Word. Ito pong teaching na ito ay kinuha natin kay Cesar Castellanos sa kanyang book na Dream. Po. So sa First Chronicles, ang title po ng ating pag-aaralan ngayon is A Change of Nature. Meron po ba kayong nature na nais pang mabago? Please type yes or no. At yung nature nyo po na yan ay maaaring struggle ng ating buhay. Maaaring ito yung ating nagiging struggle, maaaring ito yung ating weakness, no po. Maaaring ito yung bagay na nagbibigay ng problema sa atin. Yung nature na yan natin, maaaring iyan yung nagdadala ng problema sa ating buhay. Maaaring yan ang nagdadala ng misunderstanding sa ating mga kapwa kamanggagawa. Ano po, yung nature natin na yan. Kaya dapat po talaga mabago yan First Chronicles chapter 4 verses 9 to 10. Ang sabi po ganun. Jabez, nandiyan na po ba yung teaching? Ganda ng teaching ng PowerPoint po. Gawa yan ni Nieza. Yeah. Kaya po, sabi ng First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10, Jabez was more honorable than his brother. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. Jabez cried out to God of Israel, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request. So ito po ay buhay ni Jabez, no? Buhay po ni Jabez. Ito pong si Jabez hindi masyadong nagbigay ng maraming references about him except in this. Napakaikli lamang po pero napaka-powerful. Kaya nga po hindi po ba merong book na The Prayer of Jabez. Naging popular po yung libro na yan, The Prayer of Jabez. Dito po ay ipinapakita po sa atin ang banal na kasulatan exactly what the conquest of Jabez were. Ano ba tong pinaglalaban na to? Ano ba tong laban na ito ni Jabez sa kanyang buhay? Subalit ang panalangin po ni Jabez ay so powerful that it was recorded in the Word of God. Napakakapangyarihan ng panalangin niya na i-record pa sa salita ng Diyos. Ano po? Lahat po tayo ay dumarating sa punto that we pray with intensity, experiences a change in nature, and has extraordinary result. Kapag tayo po ay nag-pray with intensity, yung meron talagang intense, marugdog ang ating pananalangin, nakakaranas po tayo ng change of nature. At nagkakaroon tayo ng ordinary result. In other words po, si Jabez, nanalangin siya. Ang prayer ni Jabez, Lord, if you bless me, if you enlarge my territory, and if your hand is with me, and you set me free from harm, then I will be a conqueror. So ito yung prayer ni Jabez, Lord, if you bless me, if you enlarge my territory, if your hand is with me, and set me free from harm, then I will be a conqueror. So, napakaliit na panalangin. Hindi siya mahabang panalangin. Napakaliit na panalangin po. Pero,
Anong nangyari? Ang liit-liit ng panalangin, pero ang panalangin po na ito ni Jabez ay nagdala sa kanya ng katagumpayan sa kanyang buhay. So hindi naman pahabaan pala ng panalangin, ano? Kailangan lang intense yung prayer mo. Nandun yung intensity ng iyong panalangin. Sabi nga po dito sa librong ito, you cannot experience growth or be a conqueror or do extraordinary things for God if your nature has not changed. Kaya napakahalaga po na mabago ang ating naturalesa, no po? Because we cannot be a conqueror. We cannot experience growth. We cannot experience extraordinary things for God kung hindi mababago ang ating mga naturalesa. Amen po ba? May mga nature tayo na talaga namang iniingatan natin. Lumilitaw yan eh. Minsan pasulput-sulput eh. Nagmumulto. No? Nagmumulto. Yung mga nature natin na yan, naturalesa natin na yan, nagmumulto eh. But if we want to become, to be successful in life, we must have a change of nature. Kinakailangan po magkaroon tayo ng change of nature kung nais nating maging matagumpay tayo sa ating Panginoon. Kaya po maunawaan natin that every man of God who has seen extraordinary miracles in their lives, makikita natin sila ay nanalangin intensely like Jabez. Sila ay intensely nananalangin like Jabez. We have so many things, we have so many dreams in life. We have so many dreams in the ministry. Ano po? Napakadami nating pangarap sa buhay. Napakadami nating pangarap sa ministeryo ng ating Panginoon. But if we will not have a change of nature, we will not be successful in life. Marami po sa banal na kasulatan ay naging matagumpay, no po? Matagumpay. Nagkaroon ng mga extraordinary miracles in their life when they pray intensely. When they pray intensely. Because the Holy Spirit is the only one who can change or transform a person's nature. Hindi kasi natin kayang baguhin talaga ang ating sarili. It's only the Holy Spirit. That's why we need to pray intensely. Kailangan nating mag-pray intensely. Si Abraham po, example, si Abraham at si Sarah, no po, ay talagang nandun na sila, humanly impossible na magkaroon sila ng anak. Napakahaba na ng panahon ang lumipas sa buhay ni Abraham at ni Sarah. Nandun na sila sa old age na tinatawag. But, nothing is impossible to God. God can change their nature. No po? Upang sila'y maging parents of the multitude. Kayang palitan ng Diyos ang naturalesa, no? Ni Abraham at ni Sarah. Menopause na si Sarah. Nagkaanak pa. They prayed intensely and they received extraordinary miracle at sila'y naging ama ng mga tao, ng mga bansa. Ano po? Father of many nations. More honorable than his brother. Si Jabez po is more honorable than his brother. Yung name daw po ni Jabez means affliction. Ibig sabihin affliction. And he understood that his name came from suffering, from the suffering of his mother has experienced while giving birth to him. Sinong unang panahon sa book of the Bible, kung anong nangyayari, bago ipanganak ang isang bata, iyon ang ipinapangalan. There's something in a name. There's something in a name. Kaya po sa atin, yung mga baguhan na hindi nalalaman, ano, pag nagkaanak kayo, wag lang po ano-anong pangalan ang ibibigay nyo. Wow, papangalanan kitang Jezebel. That name will manifest in your children. Kung ano yung pangalan, magmamanifest yan sa iyong anak. Kaya dapat maingat tayo sa binibigay nating pangalan sa ating mga anak. So that time, kung ano nangyayari, so ang nanay ni Jabez ay talagang nag-suffer siya, no? Na-experience niya yung suffering in giving birth to Jabez. Kaya ang pinangalan sa kanya, Jabez, ibig sabihin, affliction. Kaya nga halos ipakwili siya ng nanay niya dahil iniisip ng nanay niya, ikaw ang responsible sa hirap ko. Nahirapan akong ipanganak ka. Sobrang hirap kong lumabas.
Huwag ka ng ano, ganyan. So, kaya si Jabez po was marked, no, as affliction. So, tayo po ay may mga afflictions na nakamarka din sa ating mga buhay, no? Mumamarka ito sa ating mga buhay. Maybe ang cause ng affliction nakamarka yan sa puso natin, no? May suffering tayo, may afflictions tayo. Iba-ibang klaseng afflictions meron tayo. Maaring ito ay dahil sa ating mga anak na hindi nagko-commit sa Diyos, no po? Na sila ay lulong sa bisyo, immorality o rebellion. This is our suffering. Iba-iba ang marka ng suffering meron tayo. Maaring ang anak natin pasaway, na daming bisyo, o maaring nabubuhay sa immoralidad, o maaring nabubuhay sa rebellion. This cause us affliction. Or maybe ang affliction natin is in the financial area. No? Naranasan natin, kapus na kapus tayo, hirap na hirap tayo, nagdidildil tayo sa asin. No po? O maaaring puno tayo ng utang, hindi tayo makalaya. This is our affliction in the financial area. O maaaring nagtatago ka na sa iyong pinagkakautangan. No po? This is the our affliction in our financial area. Or maaari namang ang afflictions natin ay sickness, no? Sakit, karamdaman, or oppression. Pero sabi nga pong ganon, ito yung nakamarka sa atin. Ito yung afflictions na nasa sa puso natin na hindi pa umaalis at hindi pa natatapos sa ating buhay. Ito yung bigat na nararamdaman ng bawat isa sa atin. Na para bang hindi na yata ito matatapos. Parang suko na yata ako. Parang nasa dead end na yata ako. Ano po? Pero nais nating sabihin na pwede tayong makalaya sa pain and afflictions na ito katulad ni Jabez. So si Jabez understood that the only way to be free was to cry out to God. Na para makalaya siya, umiyak lang siya sa Diyos. Humingi siya ng tulong sa Diyos. Pray intensely to God kasi wala ka na talagang pwedeng takbuhan kundi ang Diyos. And the Bible says that because he cried out to God with all his heart and asked for his blessing, the Lord answered him. Cry out to God with all your heart. Cry out to God with all your heart. At ito yung ginawa ni Jabez, no? Crying out to God with all his heart. And he asked for his blessing, and the Lord answered him and became more honorable than his brothers. Naging mas kagalang-galang siya sa kesa sa kanyang mga kapatid because God granted him the desires of his heart. Next po, Jabez cried out for victory. Crying out for victory. Jeremiah 33 verse 3, ano pong sabi ng Panginoon sa atin? Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things which you do not know. Tumawag kayo sa akin. At ako'y sasagot sa inyo. At sasabihin ko sa inyo at ipakikita ko sa inyo ang mga dakila at kamangha-manghang mga bagay na hindi mo pa nakikita. Crying out for victory. Ang prayer of Jabez was similar to the prayer of Jacob. Alam natin si Jacob, hindi po ba? Jacob wrestled and fought with the angel of God. Bakit? Kasi si Jacob po ay nalagay sa isang emergency situation na ang kanyang kapatid na si Esau ay nabalitaan niya na gusto siyang patayin. Kaya po si Jacob ay umiyak. Umiyak sa ating Panginoon, nanalangin siyang katulad ng prayer ni Jabez. Umiyak siya intensely sa ating Panginoon dahil sa kanyang sitwasyon, papatayin ako ng aking kapatid. Kaya that night, nung nagpakita po yung angel of the Lord kay Jacob, hindi po ba? Yung gabi na yan, nakipag-wrestle yung anghel na yun sa kanya, nakipagbaka. Hindi binitiwan ni Jacob ang anghel na ito. At sinabi ni Jacob, let me go. Sabi ng anghel, let me go. Because the dawn is breaking. Imaginin mo yung last nila mula gabi
Yung intense ng prayer ni Jacob mula gabi, hindi niya tinantanan ng Panginoon. No, hindi niya tinantanan yung angel, nakipagbaka siya. Hindi niya binitiwan yung anghel. At sabi niya, let me go. Sabi ng anghel, because the dawn is breaking. Mag-uumaga na, tumigil ka na. Sabi ng anghel, nevertheless, ang sabi ni Jacob, determined siya. Sabi na, I will not let you go unless you bless me. I will not let you go unless you bless me. At alam ng anghel kung ano yung hinihingi ito ni Jacob. No, bless me. Because with this Jacob answered, my name means deceiver. Ang pangalan ko ay deceiver. At yung pangalan na yan, his name has originated just as Jabez from the time his mother has given birth, because he had grabbed the heel of his brother Esau, who was born first, as if saying, you want to be the first, but I'm going to supplant you. Kaya sabi niya, pangalan ko Jacob, I am a deceiver. The name deceiver has marked Jacob. So how many times na naging deceiver si Jacob? Kaya yun na yung tatak sa kanya. Jacob, the deceiver. Diba? Papanganak sila, kambal sila ni Esau. Ginawa niya, dapat si Esau ang unang lalabas nakapag-unahan si Jacob. Di po ba? Dapat si Esau yung may favorite na bibigyan ng Panginoon ng na bibigyan ng Lord ng pagpapala ni ng Panginoon ng pagpapala. Pero ang nangyari, si Jacob ang umagaw ng pagpapala. Deceiver, yung pangalan ni Jacob, ang ibig sabihin ay deceiver. Pero ang sabing ganon ng anghel, okay, sabi niya ganon. From this time forward, your name has changed. You will no longer be a deceiver, but Israel. Ibig sabihin, Prince of God. So yun yung sinabi ng Panginoon. Si Jacob, mula ngayon ay mula ngayon ay hindi ka natatawagin Jacob. Mula ngayon ang pangalan mo ay tatawagin Israel. Ibig sabihin, Prince of God. We have our nature that needs to be changed. Kailangan ma-change yung nature natin. So we must cry out for God, for victory. Huwag nating pabayaan ng Diyos, paalisin ang anghel ng Panginoon. Change my name, change my nature. Change my name, change my nature. Kaya sabi nga po, maybe we have long to have a big church, a church of multitude, or maybe po, but there is a nature that has accompanied us for years. Merong nature na kasama natin for years. And we think that this stigma cannot be removed from our lives. Maaaring ito, no? Gusto natin ng malaking church, gusto natin ng malaking ministry, gusto natin na maka-influensya tayo ng maraming tao. Pero meron tayong nature na kasama-sama natin sa ating mga buhay na hindi matanggal-tanggal sa ating mga buhay. Po, let us cry out to God for victory. Kaya tayo sa Diyos, sa katagumpayan, na magtagumpay tayo, na mabago tayo. Lord, change my name. Baguhin mo ang pangalan ko, baguhin mo yung nature ko, palitan mo, ayoko ng markang ito sa buhay ko, itong nakamarka sa akin, palitan mo ito, Panginoon. Let's cry out to God. And like Jabez and like Jacob, I believe God will answer us. If we pray intensely, if we humble ourselves to God, Lord, change me, Lord. Change my nature, Panginoon, so that God can use us mightily. Next po, God's blessing is all-inclusive. Ang blessing ng Lord, pag hiningi natin, Lord, change me. All-inclusive yun, hindi lamang po yun. God doesn't just bless us in one area of our lives and afflict us in another. Hindi ganito ang Diyos, no? Pinagpapala tayo sa isang area ng ating buhay, pagkatapos meron tayong affliction sa ibang area ng ating mga buhay. Hindi ganito ang nais ng Panginoon. Hindi ganito ang nais ng Panginoon na ibigay sa atin. There is no such thing as complete happiness. Sabi ng iba, thinking that happiness is partial and conditional. That they can have success in marriage, but problem in finances. That they can have good marriage,
but children in rebellion. That they can have good marriage, good finances, but sick bodies. Sabi ng iba, hindi tayo makakaranas ng complete success. Talagang ganyan. Alam mo namang nasa iyo ng lahat ito. Ano po? Kaya ang sabing ganun they can have theological knowledge. Ay, ang galing-galing nila theologically. Pero walang growth ang church at walang prosperity ang church. Kaya ang sabi kong ganun, the enemy almost always wants to limit our blessings. Nais ng kaaway, ilimita ang pagpapala na tinatanggap natin. Kaya ini-inject niya yan sa kaisipan natin. Yan, blessed tayo financially pero hiwalay tayo. Blessed tayo sa ministry pero sila pamilya natin. Ganun talaga. Hindi ganun ang nais ng Panginoon. 3 John 2. I wish above all things that thou mayest prosper in all things and be in health just as your soul prosper. So the blessing of the Lord reaches the spiritual, emotional, physical, and material areas of our life. Ito ang kompletong pagpapala na nais ng Panginoon sa atin. Amen po ba? Ang prayer ni Jacob, enlarge my territory. Ni Jabez, enlarge my territory. Sabi ni Jabez, Lord, enlarge my territory. Ito po ang dapat nating gawin, no? Enlarge my territory so that my family will be able to live more comfortably. So that we can own facilities where people can gather to worship God. Enlarge my territory, Lord, so that we can influence many spheres of society. So that we may be able to do the work of the Lord in our lives. So this is our prayer, Lord, enlarge my territory. And the other prayer, at sabi ko ganun, let your hand be with me. Ang sabi ni Jabez, let your hand be with me. We need God's hand over us for protection. We need God's hand over us for protection and anointing. Wherever the Lord Jesus Christ went, the hand of the Lord was with him. Kahit saan magpunta ang ating Panginoong Yesus, ang kamay ng Diyos ay laging kasama ng ating Panginoon. When they accused Jesus of casting out demons, demons in the name of Beelzebub, Jesus told them, by the hand of God, I cast out demons. That means that when God's hand is upon someone, demons, sicknesses must bow down before the anointing that God has put in our lives. Kaya, let us, God, lay your hands upon me, Lord. Let your protection and anointing be upon me, Lord. Ito yung prayer na binigay ni James. And another prayer is, keep me from harm. Ingatan mo po ako, Panginoon. Iiwas mo ako sa mga anumang sakit, sa anumang sakit na idudulot ng mundong ito o ng mga tao na nag-iisip ng masama sa aking buhay. Keep me from harm. Ingatan mo po ako. Maybe we think that we are so strong. Maybe iniisip natin we are so strong that we can overcome temptation. Malakas ako, kaya kong i-overcome ang temptation na yan. But the Bible says that the protection of God comes by the obedience to His Word. Ang protection ng Diyos ay sasama sa atin sa pagsunod natin sa Kanyang salita. Doing exactly as it says and following His instruction. Dito po natin makukuha ang tunay na proteksyon ng Diyos. Sa salita ng Diyos na gagawin natin eksakto kung ano ang sinasabi ng Diyos sa atin at susundin natin eksakto ang Kanyang mga instructions sa ating mga buhay. In that way, you will be under the anointing and will complete the purpose for which the Lord has called you. Protect me from harm. It's not sufficient that you pray, protect me from harm, and yet you are disobeying God's word. So, ang lakas natin na ma-overcome ang temptation, ang protection na makakamtan natin mula sa Diyos ay ang pagsunod sa Kanyang salita. Amen po ba? Amen po ba? Kahit nga po natin, Amen.
kung naintindihan natin that God's protection comes from obeying the word of God, comes from obeying and doing the exact instruction no ng Panginoon sa ating mga buhay. Obey God. And next request, God grant and what happened then? God granted his request. Ibinigay ng Diyos ang kanyang request. God will give us victory in every area of our life. From this moment forward, you will become a person with the anointing and the strength of God to conquer. God answers our prayer. Si Pedro po noon, ang pangalan niya pinalitan din. Your name will no longer be Simon, which means Cain. And that from the moment on, his name would be Peter. Ibig sabihin is strong rock. And he lived a life of strength. Pinalitan ng Diyos ang pangalan ni Pedro from Cain, it became strong rock. And mula noon nabuhay siya, a life of strength, becoming apostle most used by God. Naging apostol siya ng Panginoon na paggamit ng ginawa ng Panginoon sa kanya. For that reason, when he knew he was going to be crucified, he asked of them not to crucify him the same way they had crucified his master. He preferred to be crucified with his head down because he didn't feel worthy to die as Christ did. Grabe, ano po? Kung siya'y papatayin na, ang sabi niya gano'n, wag niyo po akong i-crucify katulad ng pagkakapako niyo sa krus ng aking master na si Jesus. Pabaliktad siya. Ganyan ang cross, di ba? Ganon si Pedro. Pinabaliktad niya. Why? Ang sabi niya ganun kasi I feel that I am not worthy to die. Hindi ako worthy na mamatay ng katulad ng nangyari sa aking master. He was discourageous all because his name has been changed. Naging napakatapang niya, di ba si Pedro? 3 beses niyang dininay ang Panginoon. 3 beses niyang dininay ang ating Panginoon, di ba? Pero ngayon, nung mamamatay siya, huwag niyo akong ipako sa krus na katulad ng kamatayan ng aking master. Sabi niya gano'n, hayaan yun, ang ulo ko nasa ibaba. Dahil hindi ako worthy na mamatay na katulad ng kamatayan ng aking master. Believe that from this moment on, your name has changed. You have a new nature. You will no longer be called failure or sterile in the ministry, because you will be Prince of God who has the anointing of the Lord. Cry out to God. Walang imposible sa Panginoon. Nais lang ng Panginoon na makita sa atin intense prayer natin, intense longing natin. So let us cry out to God na i-change ng Lord ang ating mga nature. Amen po ba? So let's bow down our heads and close our eyes. Let us pray unto the Lord right now. Holy Spirit, move in our midst, move in our hearts today, oh God, in the name of Jesus. We can do nothing apart from you, Lord. Wala po kaming kayang gawin kung wala ikaw sa aming mga buhay. Alam mo kung saan kami nag-i-struggle na area ng aming buhay. Alam mo kung anong mga nature namin na nagdadala sa aming kahinaan. Lord, in the name of Jesus, we pray that you continue, Lord, to work with us, in us, Lord. Work in us, oh God, in the name of Jesus. Katulad po, Panginoon, ni Jesus. We are bowing before you and asking you, Lord, to please help us, oh God, to please change us, Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus. We want to do more. We want to do more for you, Lord. Nais po namin gumawa pa ng marami para sa iyo, Panginoon, habang hinihintay namin ang muli mong pagbabalik. Lord, we pray, change our name, change our nature, oh God. Ano man ang mga bagay na nagiging dahilan
upang hindi mo kami magamit, mighty Lord, upang hindi ka makakilos, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin. We beg you, Lord, and we humble ourselves before you. And we submit ourselves to you, Lord. Change us, Lord. Search our hearts, O God. Siyasatin mo ang aming mga puso. Siyasatin mo ang aming mga isipan. Siyasatin mo ang lahat ng aksyon na aming ginagawa. At baguhin mo ang bawat isang anak mo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Holy Spirit, you are not limited by distance or space. You are everywhere. We cry out to you, Lord. We cry out to you, Lord, in the name of Jesus. Change us, Lord. Change the very nature that is hindering us in accomplishing the task that you have given unto us, Lord. Mabuhin mo po ang bawat isa sa amin, Panginoon. Gamitan mo ang aming mga pangalan, Panginoon. At gawin mo kaming handa, O Diyos, na bigyang katuparan ng iyong pangalan. Na bigyang katuparan ng assignment na pinagkatiwala mo sa amin. Help us, O God. Tulungan po ang bawat isa sa amin. It can be useful. Effective to you. We are so grateful. Let us die to ourselves, Lord. Tulungan mo kaming mamatay sa aming mga sarili. Tulungan mo kaming mamatay sa aming mga sariling pagnanasa. Tulungan mo kaming mamatay sa mga personal namin na mamotibo. Help us to die to ourselves, oh God. In Jesus' name, in Jesus' name. Tulungan mo kaming mabuhay para sa'yo. Na ang buhay namin ay hindi na amin, Panginoon, kundi ang buhay namin ay sa'yo na, Panginoon. This is the reason why you created us, Lord. Ito ang dahilan kung ba't nilalak mo kami sa mundong ito para paligayahin ka. Para sa'yo. Wala para sa amin, Panginoon. Manaming Diyos sa oras nito, we pray that the Holy Spirit will do His part. Gawin mo, Banal na Espiritu, ang iyong bahagi sa aming mga buhay. Pasiyasatin mo, Panginoon, ang anumang bagay na meron kami, ang anumang bagay na kami. Pasiyasatin mo, Panginoon, ang anumang kailangan na meron kami. At baguhin ko bawat isa sa amin. Galing mo, Panginoon, ang mga nature namin. Change our nature. Kaya mo, Diyos, na accomplish namin ang reason bakit kami nasa mundong ito. Ang reason kung bakit kami tinawag mo. Ang reason kung bakit kami nilagay mo sa ministry. Because we'll accomplish the purpose, Lord. Tulungan mo kami ma-accomplish namin ang purpose na ito bago ka bumalik. And Lord, I pray, oh God, in the name of Jesus, ang bawat isa sa amin, oh Diyos, ay nagtanong na dapat na nagmamahal at naglilingkod sa'yo.
that we are not serving men, but you, Lord. Ikaw lang, O Diyos. Ang aming pinaglilingkuran. Ikaw lang, O Diyos, ang aming tinitignan. Ikaw lang, O Diyos, ang aming pinaliligaya. Ikaw lang, O Diyos, ang aming sinusunod. Panginoon, marami pong salamat. This is the cry of our hearts na mangyari sa aming mga buhay. Ang nais mo para sa amin. Na mangyari ang purpose mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Panginoon, we entrust everything to you, Lord. Pinagkakatiwala na po namin sa iyo ang lahat ng bagay. Even the ministry that you have entrusted to us, pinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon. Bahala ka na po, Panginoon. Tulungan mo kami, samahan mo kami. At naway mabigyan ka namin ng pasiyahan sa bawat paglilingkod na ginagawa namin sa iyo. Naway maging mabangusan yung bawat paglilingkod na ginagawa namin sa iyo. Maraming salamat, Panginoon. I believe in my heart that you grant our request. Enlarge our territory, Lord. Bless us indeed, Lord. Nagpalain mo ang iyong mga anak. Lagay mo kami sa isang palalagayan na mabilis namin ma-accomplish ang ipinagagawa mo sa amin. Palawakin mo ang nasasakupan mo, Panginoon. Palawakin mo ang ministry. Palawakin mo ang mga taong nakakarinig ng iyong salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, maraming pong salamat po, Diyos, at tunay na Ama. Yakapin mo ng iyong pagmamahal ang bawat isang anak mo na nandito sa lugar na ito. And assure them, O God, that you will never leave them, that you will never forsake them. Cause us, O Lord, to obey you in all things, na masunod namin, Panginoon, ang lahat ng iyong ipinagagawa. To obey you in all things, Lord, in Jesus' name, in Jesus' name. Panginoon, lakasan yung lagi ang iyong tinig sa amin, O Diyos. Gabayan mo kaming lagi, Panginoon. Huwag mo kaming pababayaan na gumawa naman ng mga bagay na hihis sa iyong dakilang kalooban. Lord, I pray that you continue to bless our hands, especially when we will do it in the ministry. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Panginoon, maraming salamat po. Nilalagak na po namin sa iyo ang aming mga buhay. Nilalagak na po namin sa iyo ang pagkakatawag mo sa amin. Nilalagak namin po sa iyo ang ministeryo na pinagkatiwala mo sa amin. At Lord, nananalig kami nananampalataya na hindi namin mabibigo ang pagtitiwala mo sa amin at ang pagkakatawag mo sa amin. Lord, I pray help us to become faithful to the end, Lord. Tulungan mo kami na maging tapat hanggang sa katapos-tapusan ng aming mga buhay. Sinabi mo, Panginoon, many are called, but few are chosen, and yet few become faithful. Remain faithful. May we all remain faithful, Lord, until your coming or until death comes to us. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Glory to God. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless you all.